Nangangailangan ng Hong Kong ng 7,000 caregiver mula sa Pilipinas. Nasabay po yan ang naging kasunduan ng Department of Migrant Workers at Pamahalaan ng Hong Kong. Para sa detalye, makakausap natin ngayong umaga si Michael Vincent, kababayan natin na matagal nang naninirahan sa Hong Kong. Sir Michael, good morning. Ano po ba ang sitwasyon dyan? Bakit po nangangailangan ng na ganong kalaking bilang ng uh, uh, caregivers dyan sa Hong Kong? Magandang umaga sa inyo, Jester at uh, of course, Gretchen. Ano? Sa bilang po ng ating mga kababayan dito, kulang-kulang uh, po muna ang ating mga popul ang population po ng mga Pilipino dito sa Hong Kong ay umaabot po ng higit sa dalawang daang libo. Ang uh, Hong Kong po ay kasalukuyang pong uh, nasa 21 to 22 percent ng population nito ay 65 and above. So, nang dahil dito, na kita ng Hong Kong na kinakailangan din ng mas malaking bilang ng mga caregivers at karamihan ng mga caregivers na ito ay nasa pribado at pampublikong mga elderly homes. Mm -hmm. Naku, ito po noong kasagsagan ng uh, pandemya ang tinamaan po talaga. Uh, malaki po ang bilang ng mga namatay sa mga care uh, care homes, ano? dahil sa kakulangan nga ng mga caregivers. So dalawang uh, kategorya po ito, no. Meron pong caregivers at yung mga assisted care workers. At uh, ang sweldo nga nito ay umaabot po sa pagitan po ng 12 hanggang 20,000 Hong Kong dollars. Na ang katumbas nito ay 85 to 140,000 pesos bawat buwan. At uh, ito'y panimula pa lamang ano sa kakulangan ng mga caregivers dito. Maaasahan po ito ay tataas sa unang uh, pag-uusap ng gobyerno po ng Hong Kong sa pangunguna po ni Chief Executive John Lee ay uh, aabot ito na mga hanggang sampung libo. At in fact, uh, sinasabi nila na ang pagpoproseso ng mga papeles ng mga caregivers ay dati para sa mga foreign uh, domestic helpers ay nasa pagitan po ng tatlo hanggang apat na buwan. Pero para sa mga caregivers, itoy bibilisan dalawang buwan lamang Okay sir uh, napaka-attractive po nung sinabi po ninyong ano salary range pero paano po ba yung proseso ng aplikasyon kailangan po ba marunong mag-Cantonese yung mga mag-apply uh, definitely no kinakailangan po uh, cantonese is a must ano uh, ito mang pinag-uusapan ngayon na uh, mga uh, mga kababayan po natin dito uh, mga leaders kasama na rin po ang gobyerno po ng Hong Kong Nakikipag-isa po sila at uh, tinutukoy kung maaaring makuha muna ang bilang na ito sa grupo po ng mga foreign domestic helpers na kasakalukuyan ay mga inaalagaan na po sila ng mga elderly. So ito po yung gray area na tinitingnan po ngayon. Uh, sa katunayan, ang isa sa mga undersecretaries na si uh, uh, Yvonne uh, Kaunan ay pupunta po dito sa Hong Kong itong darating na buwan, ng Pebrero upang pag makita po talaga ang kalagayan ng mga elderly homes dito no uh, at uh, doon na po talaga magsisimula yung uh, pag uh, pagbibigay po ng impormasyon kung ano ba talaga ang mga criteria pero isa sa talagang kailangan pong gawin dito eh, makapagsalita po sila ng Cantonese. Okay. Sir Michael, siyempre kapag usapin ng OFW, lalo sa pag apply isa sa mga konsiderasyon dyan, yung posibleng maloko yung ating mga OFW. So, anong paalala ninyo sa kanila para makaiwas doon sa mga scammer? Well, number one siguro na dapat nating uh, i pinpoint no dito sa usapin na ito ay wala pa hong konkretong mga detalye pansamantala no pinag-uusapan pa at uh, ito po ay uh, exploratory talks pa lamang ano so siguro sa pagdating po ni uh, undersecretary Kaunan dito eh mabibigyan lalo ng linaw itong uh, karagdagang impormasyon na ipay ibibigay sa mga nais pong mag-apply dito una po yon pangalawa eh hindi pa sigurado kung ano pong uh, paraan ang gagamitin po ng gobyerno ng Hong Kong at ng Pilipinas sa pagre-recruit kung ito ba ay dadaan sa mga pribadong mga agency or ito'y magiging country to country specific ano baga, dire-diretso na po ang recruitment dahil nga sa immediate na pangangailangan ng Hong Kong government Okay, so marami pa tayong ano, aabangan ng mga detalye mula dyan. Uh, I guess, tingnan na po natin sa Department of Migrant Workers. Maraming maraming salamat po sa good news po. Uh, Michael Vincent, ang kababayan po natin mula sa Hong Kong.